Welcome sa channel natin. So for this video, gagawa tayo ng super short lang na video on how to start playing CryptoMines or paano mag-start mag-invest dito. So, but before we go to the video, I just want to say thank you po sa lahat ng subscribers and future subscribers ng channel. And also, do sa mga nagko-comments po do sa mga videos, kahit positive yan or negative, nagte-thank you po ako sa inyo dahil lahat ng comments nyo po will help me improve yung paggawa ko ng video. So, thank you so much po. And guys, welcome back sa channel natin. So, diretso na tayo dito sa website ng CryptoMines kung saan natin pwede laruin yung game. Ayan, lalagay ko yan sa description below. I-click nyo lang itong play the game. Ayan. So, make sure guys, meron kayong MetaMask kasi MetaMask yung pinakamadaling connect. So, yung akin, kinonect ko na yan dito, yung MetaMask ko. And guys, you have to remember, pag connect mo dito, hahanapan ka na agad ng gas fee. And sa current price ng BNB, kasi kanina nagtry ako dun sa second account ng MetaMask na 25,000, around 8 pesos yan. So kung bumaba yung BNB, maaaring mas mababa yan. Pero at least mga ganong amount lang yan, mga around 8 pesos. Kapag medyo nag-browse ka na agad, pumunta ka halimbawa sa marketplace, meron na rin agad initial gas fee yun. 8, ganun din, same price, mga 8 pesos. Ganyan. So anong pinaka-importante sa game na to? Ang pinaka-importante siguro is yung magkano yung kaya mong invest. Bakit? Kasi ang pinaka goal mo dito is syempre makabuo ka ng team, and yung team na yon depende sa budget mo, meron siyang kayang maabot or ma-reach na planet. Mas malayo, mas mataas yung reward. So umpisa natin dito sa third tab. I guess ito yung pinaka-importante. Ayan, yung pinaka mababa na planet na pwede mong mamine is dito, 100 mining power yung required dyan. Dyan ako nag-start, and ang investments na sinimulan ko ay around 5,000 pesos. And nag-mint ako ng tatlong workers na hindi ako masyado pinalad, pero yung spaceship, bumila ako ng 3 stars sa marketplace. So, dito sa mining na tab, ang pinaka-goal mo kasi, or depende kung gusto mo pa makaabot dito, pero ako, hopefully, makaabot ako dito sa level 30. Dito guys, nandito yung pinakamataas na reward. Ayan, tignan nyo guys ha, 14.6 eternal. Kapag halimbawa, nag-mine ka dito at naging successful, magkano yan? Tignan natin ha, eternal. So, ito ay guys sa current price ng Eternal. So, kung mapapanood mo to after a few weeks, after a month, maaaring invalid na to. So, depende talaga yan kung magkano yung price ng token. Ayan. So, this is around 23,000 guys. Pero syempre, mababawasan pa yan ng gas fees. Pero, yun yung pinaka gusto mong maabot. Kung malaking budget mo, pwede ka makabuo agad ng team para makaabot dito. And kung kagaya ko lang na low budget ka lang, yan, bumuo ka ng team na kaya dito mag-mine sa 100 mining power na planet. Ano yung next na importante? So, pumunta ka sa spaceship. Yung spaceship, imagine mo na lang na ipapadala yung mga workers mo doon sa planeta na yon. So, kung ilan yung rarity ng planet, ito, may 5 stars, so, di ba? So, kung ilan yung stars dyan, ganun karami yung kanyang isakay. So, kunwari, let's say lang, nag-mint ka. Ito guys, so pwede kayong mag-mint. So, that's equivalent to 1,000 pesos. Ang kagandahan sa CryptoMines, hindi yan nagbabago. Nare-retain yan nung Oracle na nasa 1,000. Halos equivalent lang yan sa 1,000 pesos. Ayan. So, halimbawa, let's say, nag-gamble kayo. Gusto niya experience yung RNG, yeah, click nyo yan, and then yun na, magkakaroon kayong spaceship. So depende yun sa RNG kung 1 star yun or 5 star. So kung low budget ka lang, I suggest bumili ka na ng siguro pinakamababa 2 stars. Huwag kang bibili ng 1 star, maliban lang kung may nag-offer sa'yo ng super mura para bumuo, let's say, ng 200 mining power and may nasamang 1-star na spaceship, sige, okay lang yon. Pero let's say kung sobrang limited ng budget mo, bumili ka na lang ng 2 stars or 3 stars, or kung mas mataas yung budget mo, bili ka ng 5 stars, ganun. So mamaya explain ko kung bakit maganda yung mga bili mo yung mas matataas yung rarity. Pero clear naman tayo, no, na kung gaano karami yung stars niyan, gaano karami yung workers na kayang dalhin niyan. Okay? So sa workers, ayan. Now, let's say nakapag-mint ka ng or may bumili ka ng spaceships na 3 stars. So tatlong workers yung kayang isakay nun. Ikwento ko dito, guys, yung nung ako nag-start, nag-mint ako ng 3 workers. Ayan, 1,000 pesos yun, guys. Ayan. So medyo, ayan nga, hindi ako mapalad. 2 1-star na ayan lang. And buti may isang nag 2 stars. So kahit papaano nakabuo ako ng 100 mining power. So guys, imagine niyo, let's say kung naging 1 star din yan, hindi aabot yan sa 100. And pag bumili pa ako ng isang let's say ng isang worker, nag-mint pa ako kunwari 4 na yon. So kailangan ko patuloy bumili pa ng isang spaceship kasi yung spaceship ko ay 3 stars lang. So ito yung mga importanteng kailangan mong tandaan bago ka mag-start dito sa game na to. Ayan. So yung mga mining power na yan, i-add mo yan, gaano kalaki yan. Kasi yun yung kaya mong mamine na planet. Ganun kalayo yung maabot mo. So tingnan natin na right now, kasi from 3, nagdagdag pa ako ng 3. Ayan, 320 mining power na ako. Pwede na ako, guys, doon sa pangatlong planeta. Ayan. Pero kasi nag-mine na ako, kaya hindi ko na mapapakita sa inyo. So, ayan. Yung mga planets na yan, 100, 200, 300, 400, so on and so forth. Ayan. Okay? So, ayun, guys, ang summarize natin, ang pinaka-aim mo dito, syempre, makabuo ng team na kaya makapag-mine sa mga planets. Lowest is 100 mining power and maximum is level 30 and that is 3,000 mining power. Ayan. Spaceship, kung kaya mong bumili ng mas matataas na rarity, much better. Bakit? Ito nga pala, explain ko. Dahil yung bawat workers mo, guys, meron yung tinatawag na contract. Ito sa baba. Ayan. And binabayaran mo yan, let's say, weekly, half a month, and 1 month. So, para siyang subscription. Ayan. So, parang isipin mo na lang 50 pesos per day ang bayad mo sa bawat isa na yan para mag-mine sa'yo. So, kapag medyo minalas ka dito, lalo na para sa mga nakapaglaro ng Cryptoblades at yung mga iba pang mining game, pag minalas ka at hindi successful yung pagmamine mo, imagine mo, ito sa akin pala nga, 6 to 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, times 50. So, parang nabawasan ako ng 300 pesos. Dun pa lang sa contract and meron pang gas fee yun. So, para akong nagsugal ng, let's say, mga 350 or 400 pesos. Yan. Kaya ang gusto mo mataas yung rarity para mas malayo na yung planeta makuha mo, tapos sulit yung bayad mo sa contract kasi kagaya nito, napakababa ng mining power niya. Eh ang mamamine lang nito kung let's say yung una kong team, doon lang sa lowest na ang kita lang doon is 300 pesos. So, dahil meron akong 3 workers na binabayaran, so minus 150, so 150 na lang, may gas fee pa na 50. So, kung tuk ka sa may 100 na, sa planet na 100, halos 100 pesos lang yung kita mo nun. So, ayun guys, short, I've tried my best para maging short yung video. I hope nakatulong to sa inyo and lalo na sa mga bagong players. And if you like this video, if you like CryptoMines, crypto games and other NFT games, share some love, hit the like and subscribe button. Okay, so take care, guys. I'll see you on the next. Bye.